Napaka-careful. Thank you, Mars. So gentle womanly you are. Yeah. Come on, guys. Ang gagaling nyo. Diba? Mga magaganda na, magagaling pa. I know. I love dance steps. Oo, thank you, Mars. Ako, ito, isang tulog na lang kasi Valentine's Day na. Yan, ay kung makakatulog kayo sa excitement. Excited ba kayo para sa Valentine's Day? Tulad ngayon, mi Mars Tatay. Ay, nako, Mars, of course naman. I'm super excited kasi, di ba, sightseeing ng mga lovers at kung saan-saan siya, di ba? So, diba? Oh. bukas na yun. So, I'm really excited for that. Ay, my God, Mars, sobra ka naman. Marami naman. At maraming nagmamahal sa'yo, Mars. Kaya baka marami ka i-date family, friends. Di ba, sometimes they all celebrate like that. Pero I'm sure may ka-date ka bukas. Oh, about that, yeah. Marami akong date. Yung sandamakbak na Care Bears na binili ko, kaya super happy na rin ako. Grabe mo, I Care don't mind Bears! dating with my dating my Care Bears. Anyway, maganda naman tong gabi natin dahil dalawang pretty babes ang mga chikahan natin. Sing pretty ko. Naman. Gentle Angeles and Lianne Valentin. Hi guys! Hi Pumayag guys! sila eh. Mga bagets. Kayo ba ay may Valentine plans? Yung totoo? Feeling ko nasa taping ako. Feeling ko tulog lang ako kasi walang kadate. Oo, pwede rin ha. Kung gusto mo, di, kung papadate ka na lang sa akin. Sige. Ano Hindi ba nasa sa'yo. I'm sure matutuwa at makaka-relate na naman kayo sa mga kakaiba pero useful items na na-discover namin dito sa Kakaibay. Wow. Okay, ito yung una. Yan. Mga Mars, kampi kami ni Jensen para saan ire? Wait lang. Pag nahihirapan ko huminga, di ba? Pwede. Pag natirang pag ulam nag-hyper siya. din. Pwede Oo, rin. di ba? Lalagay mo. Paano mong okay, gugumahan na lang, Actually, ganon. May mga ano Ang eh, ganda mga niya pero hindi ko ma-figure out kung paano. Meron siya mga ano sa loob. May butlig-butlig. Meron. Parang mga spikes, ganyan. Oo. Feeling ko ano siya, siguro pag may malaki kang tubigan, tapos Lalagay mo ilalagay mo siya. Ah. Tapos inumin mo na nakaganon. So pagkakain ka, isang kutsara na, isa nakahawak sa kakod. Yung baso? Ang Pero hirap. feeling ko lang dyan ilalagay yung... Yung parang sleeve. Yes, Gagawin mo siya parang siyang sleeve. oh. Ng For ng the tubig. water. Para pag hot yung water. pag hot yung water. Pwede. But no. Oh? Hindi. Doon ako nagulat sa Yeah, but no. grabe yung Mars. pagkano. But no. May props ba tayo? Sorry, Bueno. guys, paabot ko lang yan. Wait, i-demo namin sa inyo kung para saan ito. Okay. Would you believe ito ay isang juicer? Juicer. Oh my God. Mars talaga? Yes. So, ang gagawin mo, ang tari Mars, mga favorite natin to. Ay, wow! May strawberries, Strawberries. may pa-kiwi. kiwi. Ngayon, May milk. isushoot nyo ngayon. Kunwari, wala kayong space sa bahay or mamahalin ng mga blender. Yan. Pwede nyo siyang gawin. Ayaw Alam mo, kasing hawakan, nahulog na hawakan to. ko na nga. Dirty na Yan, to. nag-wash naman ako ng hands Happy kanina. to dyan. Yan, thank you so much. Yan, lagyan nyo kahit anong fruits na meron kayo sa bahay na something that, ayan, baba natin ng box. Ayan, thank you. Alam mo, ang fresh ng strawberry sa Mars. Oo nga, di ba, Mars? Galing Baguio yan. Lahat ng Galing Baguio. ingredients na ginagamit namin dito sa Mars para sa inyo, super fresh lang. Only the best. Only the best, syempre, para sa That's mga right. Mars. So, lalagyan nyo ngayon siya ng liquid nyo, yan, milk, or whatever, sugar water. Fresh milk. Ngayon, imamash mo lang siya together. Ay, ang galing! Kasi di ba tama, may spike siya. Basta that yung, will, yun yung help mag- yung parang basta any fruit na mamamash mo with your hand, bananas, pwede, papaya. langka. Oh, Hindi, yung buo lang. yun. So basta tsatsagain nyo lang ng Mangga, saging. Yes, oh my God, mango banana shake, Mars. Lalo Pwede mo na, siyang dalhin malapit na ang everywhere. summer. That's true. So kahit saan Tapos ka shake pumunta. niya, diba? Kahit saan. So, So kung wala kang blender sa bahay, Yes, di pwede ba? rin. Well, of course, I should do a better job. Ibig sabihin, parang mas dapat minash pa siya. But I don't mind, I can eat it like Pwede, that. actually, pwede rin, no? Palagigin ninyo, tapos... oo, chill mo, para ka na may pa-sorbet or ano, sherbet. Pwede daw stress reliever. Also pag inis ka, di ba? Stress lang. Inis ka. Strawberry. After nun, meron kang ano, Sa food. sobrang stress mo, siguro makaka 10 kilo ka ng prutas talaga. At pwede ka na mag-start ng negosyo, di ba? Yeah! O yung stress mo naging ano, profitable. I love it. That's awesome. And Kayo you're not gonna naman. throw it, but kasama na eat that after. Oo, yes, I Sige. won't. Ngayon naman, ito nakikita nyo naman meron tayo. Ito, yung panghalo dito sa... Ito, our turn. You gotta guess kung ano to. I guess, clue na yung may design siyang ganyan. Tsaka matchstick yung design niya. Natatanggal ata siya. Oo, lalagyan. Dito mo iipon yung mga matchsticks? Pwede. Pero hindi! Hindi na! Hindi din! Hindi din.
Di ba minsan pa nagsiswimming tayo, yung merong excess na tubig. So this is how you clean your charot. Hindi, I will... So, naniniwala na nga ako. We will show you kung Yes. ano to. Okay. Headline ka bukas, teta, yung laki ng butas ng teta. Alimango! Eto. Chadadan, I will use this one para at least nakaganyan siya. See, this is hot water. Oh! Ito. Tea. Oh, itong green na to, this is, yeah, tama, Oh my tea. God, loose leaf tea. I know. So what you do, Napaka-cute. mga Mars at Pars, it's really cute talaga. This is the match tea infuser. So you put yung tea pwede ka here. mag-ano Pwede dyan. ka They will just use na lang Yan. the funnel. The funnel. The funnel of joy. Nice, Siguro just Mars. enough lang. Tapos ilalagay. Yeah. Tapos ilalagay natin ulit dun sa ano. Para, Para balik-balik lang. and then, didikit nyo siya Tapos ulit. ilalagay siya sa hot water. Tapos it's so my God. easy. You just dunk it like that. Shy diba? Tapos ganun-ganun lang. Nakakakilig. Paminta ba yung nilagay mo, Mars? May kasama Pwede nga din siyang oregano, pang oregano. salt and pepper, So, ganun no? siya. Oh my oo. So, if I were you, if you're going to use this one, medyo malalaki yung tea leaves. Tama, parang oo. hindi siya. Right. Pero this is our tea, match Oh tea my gosh, I infuser. love it. Diba? It's so Ang cute. galing. Yan ang mga paandar namin sa inyo lahat dito sa bars. At syempre, kung meron din kayong unique items na nakita habang nag-iikot sa mall or niregalo sa inyo ng mga kaibigan nyo, i-share nyo naman at isend sa aming official Facebook page at pahulaan natin kung ano nga ba ang item na yan. Tama. Ay, ito naman ang favorite segment ko. You know naman, I eat, drink, and breathe chismis. So, ito na lang ang latest pasabog dito sa... Ito ang mga eksenang hindi nahagip ng camera. At bulong-bulungan ng mga chismosa. Always be in the know. Dito lang sa Masyado! So ito na nga, isang young actress ang naimbierna sa isang veteran director. Susie, ikaw na si veteran director. Okay. Jensel, ikaw si young actress. Okay. At Lian, ikaw naman ang co-star niya sa show. Ang eksena sa isang taping, ready na kayo? Okay. Alright, lights, camera, action! Okay, cut! Young actress, palit ka na ng hair, yung rebonded na. Yes, Direk. And cut! Young actress, palit ka na ulit ng hair, dapat yung kulot naman. Kulot Yes, na. Direk. Cut! Young actress, palit ka ulit ng hair, balik mo na lang yung tuwid na may pulang highlight. Yes, Direk. Ano ba tong si Direk? Hindi naman sa nagrereklamo pero kasi bakit hindi na lang tapusin ng isang eksena ng bago mag-change ng hair para hindi na paulit-ulit, pabalik-balik? Hay nako, ganyan rin yung sa akin. Pwede pa change outfit, mga 10 times na ha. Wala namang kaso talaga dahil yun yung trabaho natin, di ba? Pero yung may kasama pang sigaw, nako, OA na talaga. And cut! Totoong cut na ito. Sino si young actress na nairita na sa kanyang veteran director? Oh my. Sino Let's see the kaya? infos. Ito ang ating mga clues. Young actress T. Uy, T na naman. Cut. Cut T. Ah. Tsaka mahirap yung saya, matagal. Tsaka panira yun na, straight. Back kulot, alis, straight tsukok kulot. alis. Oo nga. Saka matagal, time consuming. Actually, that's true also. Naku naman, direct. Samantala, well, baka yun, meron siyang naisip na idea, tapos hindi niya nakita sa screen, palit ulit. Naku. Well, we just have to follow lang naman, whatever. Yeah, So we're signed up for this business, so, you know, we just have to follow. Yes, follow, Kasi ako pwede yung minsan kulot ako, minsan kulot unat, minsan gusto mo Madali yung kulot sa'yo unat, eh. sete, ano, skinny. Galbang! Pwede anything. Huwag na lang. Okay. It's Wednesday, kaya naman isang masarap na dessert ang gagawin ni Lian para sa atin. Go ahead, Mars! See you! Sarapan mo yan! Ay, It's nako. for you guys. Yun na siya. Okay, kaya naman, it's gonna be sweets for my sweets. Magbabalik ng Hello mga Mars! Today gagawa ko ng isang Asian-inspired na dessert na perfect for your date night at home o Valentine treat ninyo para sa inyong mga loved ones. Easy-easy lang itong sago pudding for your yummy Yerkules. So ngayon, unahin muna natin is magpapakulo muna tayo ng tubig. Dito, ito, tubig. Tapos lagay natin dyan. Tapos pagkalagay natin, maglalagay tayo ng sugar. Then,
hintayin lang natin na matunaw yung sugar dito sa water. So, halo lang tayo ng halo. And then, yung next naman natin na ilalagay ay yung sago. So, yan, ilalagay lang natin yan dyan. Alam natin na sago ay galing sa isang uri ng palm plant, pero totoo, ito ay isang cycad plant na may similarity sa itsura ng palm plants. At ang low and slow growing plant na ito ay 200 million years nang naninirahan dito sa mundo. At dahil nga mabagal silang tumubo, umaabot ng daang taon ang edad ng isang cycad plant kung saan galing ang masarap na sago. Ayan, then pagkatapos naman yan, ilalagay naman natin yung coconut or yung buko. Halo-halo lang tayo ulit. And so pagkatapos natin ihalo, dito naman tayo sa kabilang pan. So ngayon, ilalagay muna natin yung rice flour dito sa tubig. So kailangan lang natin siyang ihalo at patunawin dyan. So ayan, so habang nagde-dissolve siya, ilalagay natin yung gata dito sa kabilang pan. Then, halo lang tayo ng halo ulit. Tapos, ilalagay natin yung mixture natin kanina. Then, after nyan, ilalagay natin yung salt. So, ayan. So, luto na to. Pero kanina, nakapag-prepare na ako ng finished na product niya. Tapos, pinalamig ko na rin. So, ito yun. Ayan. So, ito yung itsura niya kapag luto na. So, ngayon, ang gagawin na lang natin, i-assemble natin siya dito. Dito natin siya ilalagay sa coconut shell na ito. So, ilalagay lang natin siya. And ito yung pang-drizzle natin sa taas. Tara na mga Mars, tikman na natin yung ginawa kong sago pudding. OMG. Masarap to. Team nga. Ayan. Wow, ang ganda pa ng lalagyan. Oo. Oh, thank you. Panalo. Dito ka, Mars. Thank you. Ayan, dito ka naman, Mars. Yan, iba-blocking ko kayo para sa ating tikiman. Yes. Yan. Ang ganda let's ng try. kulay. So pretty. Red na red, di ba? Perfect Ang for lalagyan. Valentine's. I love it. Hindi gaano matami. Yes. Feeling ko masarap din siya kahit malamig. Yun, isa pa. Pag naka-ref. Thank you, Lianne! Super salamat talaga. energy. Mamaya makijam na tayo sa kumanta ng theme song ng pinakabagong Korean novela ng GMA sa pagbabalik yan ng Mars!